Doon na, Jules! May bulong pa ako sa buo ni. Hindi ka masupog. Normal yun sa tao, nagkakabuo ni. Bulong pa na sa buo ni. Hindi ka masupog. Bako man sa lubot. Kaya yung ha. Ayaw yung uni. Alang-alang na kayong puli kasi. Jules, ay. Salisilik. Ano salisik? Ha? Salisik acid. Ang pagkakataon mo na mabulong ka. Bakit na? Narigas mo. Bumiyong kaya? Yung... Dahilan, kasi na po niya. Ay na, nabubulong mo. Jesus! Ayaw ang